Magandang oras muli mga kadulang. Welcome po sa ating Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food venture channel. Pinaupong manok sa asin ang ating lulutuin. Panoorin po itong ating video at tiyak na may matututunan at maaaliw kayo sa ating palabas. Agyaman na kanyayo apo! Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Mangunguha muna tayo ng mga bunga ng sili at gagamitin po natin ito bilang rekado para sa pinaupong manok sa asin. Kaya meron po tayong nakitang puso po ng saging. Pipitasin na po natin ito upang mabigyan po ng magandang pagkakataon na lumaki ang bunga ng mga ito. At syempre, kailangan din po natin ng dahon ng saging na gagamitin po natin na panlatag sa ating pinaupong manok sa asin. Kapag wala pong dahon ng saging, pwede rin po kayong gumamit po ng aluminum foil. Pero mas maganda po talaga itong dahon ng saging sapagkat magbibigay din po ito ng bango para po sa ating nilulutong pinaupong manok sa asin. Okay, kita nyo naman, napakalaking dahon ng saging ang ating tatabasin. Kita nyo? Hop! Parang taas ng talon. Okay? Ngayon, uwi na po tayo. Yan, kita nyo naman yung ating pinagkuhanan. Malapit po yan sa paanan po ng bundok. Okay? Ngayon, doon po sa may bahay, meron pong nakatanim na tanglad o kaya lemongrass. Barani, ang tawag po namin sa mga Ilocano yan, na magbibigay bango sa ating pinaupong manok. Yan po yung aming mga alagang manok. Yan, pinapakain po namin ng damo para nang sa ganun ay manatili po silang malusog. Oh! Nagsun! Magluluto tayo ng pinaupong manok sa asin. Siguro nasa kulang-kulang na 3 kilo itong manok na kakatayin natin. Okay. Hulog. Kakatayin muna po natin ang manok. Pero hindi ko na po ipapakita sa inyo kung paano po ang ating paraan ng pagkakatay. Yan, basta kakatayin po natin, tatanggalin po ang laman loob, tatanggalin po ang mga balahibo, at lalamasin po natin ang asin at bago po hugasan. Para nang sa ganun ay tiyak na malinis ang ating manok. Narito ngayon ang ating mga gamitin sa pinaupong manok. Di yata upo, dadapa. Kailangan natin ng luya, sili, bawang, sibuyas, tanglad, paminta at asin. Simulan na natin ang pagluluto sa pinaupong manok. Handa na po mga kababayan ang ating mga rekado para sa pinaupong manok sa asin. Panoorin po ninyong maigi ang ating gagawin sa paghahanda sa ating pinaupong manok. Ito, bubudburan na po natin ng paminta ang ating karne ng manok na magbibigay po yan ng aroma sa ating putahe. At syempre, asin na magpapalasa, parang si Salt Bae, Ngayon, imamasahi po natin, himasin po natin ang karne ng manok para kumalat po ang asin at paminta. Para nang sa ganon, tiyak po na magkakalasa po ang ating putahe. Ayan, sa loob at sa labas. Siguraduhin po nating maigi. Yan, minamasahi pa. Parang professional na masahista. Kinarati na pa yan niya. Tingnan nyo. Pisil-pisil. Tapos, yan, inuunat pa yung pakpak. Okay? Yan, nako. Napakasarap po talaga siguro pag ikaw yung minamasahin niya na, Ayan, sana po nag-i-enjoy kayo sa ating palabas sa pagluluto po ng pinaupong manok. Ang galing. Okay, ngayon, ilalagay na po natin ang ating stuffings. Unahin po natin na ilagay ang dahon po ng tanglad o lemongrass.
na magpapabango sa ating pinaupong manok at syempre at iba pang mga rekado. Ngayon, handa na po para paupuin ang ating manok. Gagamit po tayo ng malaking kaldero. Lalagyan na po natin ng asin. Kakalat po natin ng maigi. Okay, papantayin lamang po natin. At syempre, ang ating dahon ng saging. Yan, para hindi po magkaroon ng direct contact sa ating manok. Kung wala pong dahon ng saging, maaari po kayong gumamit ng aluminum foil. Pero, mas maganda pong gumamit kayo ng dahon ng saging sapagkat mas bambango po ang ating pinaupong manok kapag dahon po syempre ng saging ang ating gagamitin. Lalagyan din po natin ng dahon ng lemongrass o tanglad para nang sa ganoon yung singaw po niyan ay kakapit po sa katawan ng ating manok. Okay, papaupuin na po natin ang manok. Ang ganda ng pagkakaupo. Pero yung iba, para umupo ang manok, lalagyan po nila ng lata sa puwet. Ang ganda ng pagkakaupo. Relax na relax, para ang hari, Okay, isasama na rin po natin yung pong paa, atay at ulo ng manok. Sayang naman, pagtatapon po natin. Okay, ngayon, dadalhin na po natin sa kalan ang ating pinaupong manok at lulutuin po natin ito. Ayan, nasa low to medium heat ang ating apoy o lingas. Yan, gagamit lamang po tayo ng kalan na ginagatungan po ng uling. Okay? So, lulutuin lamang po natin ito sa loob ng 1.5 hanggang sa 2 oras. Yan. At mahirap na po kapag ito po'y lutong-luto sapagkat hindi po masarap ang ating pinaupong manok kapag ito po'y na-overcook. Kaya pagkalipas na po ng 1.5 oras, titignan po natin kung kumusta na ang ating pinaupong manok. Nakaupo pa rin ang ating manok, nakasandal sa kaldero. Ayan. Heto na po mga kababayan. Oras na para lantakan ang ating pinaupong manok sa asin. May partner pa na sausawan na toyo at kalamansi na may sili. Luto na rin po itong ating pinaupong manok sa asin. At ngayon, oras na po upang ating lantakan. Lambot. Puto. Cheers. Malinamnam. Matik mo mga. Sarap. Sarap. Sarap daw. Sarap. Okay. Ayun. Sausawan natin to sa soy sauce at may kalamansi. Siyempre may sili. Ito na. Cheers. Wow. Napakalambot. Masarap. Lasang-lasa po natin yung pong ating mga inilagay na rekado. Bago po tayo kumain, inaanyahan ko po kayong mag-subscribe sa ating Dulang Ilocano channel at patuloy po sana na i-share ang ating mga video. Maraming salamat po sa patuloy na suporta sa Dulang Ilocano channel, your kakwentuhan and food venture channel. Mangantayon! Isa pa. Yeah. Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.